Bilang isang ina, wala nang makapagbibigay sa akin ng malaking kaligayahan kaysa makita ang tagumpay ng aking mga anak. Sa susunod na linggo, masasaksihan ko ang pagtatapos ng aming panganay na anak ni Boy sa senior high school. It is indeed a proud moment for me and Boy, but it is also sad because Boy will not be here to witness the joyful moment of triumph. Raisa also feels that sadness. She expressed these feelings in a beautiful letter to President Rodrigo Roa Duterte, which I will read to you. Mahal na Pangulo, ako po ay sumusulat sa inyo ngayon upang makarating po sana sa inyo ang aking kahilingang makadalo po ang aking ama na si Manuel Mejorada sa aking graduation sa high school next week. Bilang pagpapakilala, ako po si Raisa Mejorada, 19 years old at kasalukuyang nasa senior high school. Mayroon din po akong kapatid na nasa ikasyam na baitang na ngayong taon. Tandang-tanda ko pa po ang araw nung hinuli ang aking ama. Umaga iyon ng 22 ng Nobyembre 2021. Kagigising pa lamang namin nang mabalitaang dinakip siya at dinala sa NBI. Hindi na namin maisip na kumain pa at dumiretso na lamang kami sa NBI upang malaman kung ano na nga ba ang nangyari kahihinatnan niya. May pagpupulong pa sana kami noong hapon na iyon para sa proyekto namin sa research. Ngunit, kung gutom nga nooy hindi ko ramdam, paano pa kaya ako dadalo sa pagpupulong kung pag-aalala lang ang nasa isip namin ng pamilya ko? Mula noong araw na iyon, ay nagbago ang pag-ikot ng mundo para sa buong pamilya ko. Hindi ko man po alam kung paano personal na hinaharap ng nanay at kapatid ko ang suliraning ito, ay kita ko ang pagod at bigating naninirahan sa mga mata nila. Pilitin man naming maging masaya, magpapatuloy sa buhay sa kabila nito. Ako mismo'y may mga araw na hirap bumangon para pumasok dahil sa alaalang gumigising akong hindi kasama sa ilalim ng parehang bubong ang aking ama. May mga araw na wala kaming mababalitaan tungkol sa kanya. At pilitin ko mang maging positibo, ay binabagabag pa rin ako ng lungkot at pag-aalala kung kumusta na nga ba siya. Hindi makatarungang parusahan siya ng kasing lupit ng mga taong gumawa ng mga krimen tulad ng pagpatay at pagtutulak ng droga kung ang kinikilala niya lang namang kasalanan ay ang pagsulat upang ilabas ang katotohanan. Kilala ko po ang aking ama. Bagamat sinampahan siya ng kasong libel, ay naniniwala akong hindi totoo ang mga paratang na ito dahil nakita ko kung paano niya binuhos ang kanyang oras sa pagsisigurong makatotohanan ang lahat ng kanyang isasambit. Aaminin ko pa nga na minsan na akong nagselos sa kung paanong tila mas kilala niya pa ang mga tao sa likod ng isyong iniimbestigahan niya kaysa sa sarili niyang anak. Ngunit, naging inspirasyon din ito sa akin habang lumalaki upang
paglaban kung ano nga ba ang katotohanan at makatarungan. Kaya sa aking palagay, ay hindi makatarungan na sa kabila ng lahat ng paghihirap niya para mapaaral kami ng kapatid ko, ay hindi siya makakadalo sa pagtatapos ko sa senior high school nang dahil lang sa kawalan ng katarungan sa pagkabilanggo niya dahil lang kinalaban niya ang isang makapangyarihang nakaupo sa pwesto. Kahapon lamang, minarkahan ang paglipas ng ika-anim na buwan nang hindi namin makakasama ang aming ama. Anim na buwan ng lungkot at bigati na dulot ng pagkawalay sa kanya. Hindi ko man kayo kilala ng personal, ay umaasa akong makakarating ang liham na ito sa inyo at mapagbigyan po sana ninyo ang aking kahilingang makalaya ang aking ama sa pagkabilanggo bago ang aking pagtatapos. Alam ko po na nasa kapangyarihan po ninyo ang magbigay ng executive clemency. At bagamat malaking hiling po ito, wala na po akong ibang panghiling sa aking pagtatapos, kundi ang makuha ang aking diploma nang natatanaw ang kanyang ngiti, kabilang ang lahat ng mga magulang na dadalo upang maipagmalaki ang kanilang mga anak. Matayog man po ang aking hiling, sa aking palagay ay karapat-dapat po ang aking ama na makatanggap nito. Bilang isang anak, hindi ko kakayanin ang hindi man lang sumubok para sa taong handang isugal ang lahat para sa akin. Maraming salamat po sa inyong pagbigay ng oras sa kabila ng lahat ng inyong responsibilidad at gawain. Sana po ay mabigyan ako ng pagkakataong makausap kayo. Nawa po ay makarating ito sa inyo. Lubos na gumagalang, Raisa Mejorada. Maraming salamat po.